Hindi na medyo maganda yun. Welcome back to our channel. Tama ba yung sinasabi ko? May ba yun? So yan, basta guys, ito na. Welcome back na ako sa inyong harapan. So today guys, gagawa na naman tayo ng pagkakaabalahan. So samahan niyo ako guys. So ngayon lang to, bago lang tong intro ko, pero itong ginawa ko matagal na, 1 buwan na nakalipas. So let's go, samahan niyo ako. Panoorin nyo na lang kung ano itong gagawin ko na naman sa buhay. Bye! Bro, guys, na katawan ng sabon dito sa singa. So, pinorma ko na siya guys. Pinorma ko na siya. Hindi ko na video. Ngayon ko lang naisip i-video. Salpak ka dyan sa gilid. Babarnisan ko yan mamaya. Tapos dito lagyan ko pa ng isang floor. Palagay ng shampoo, sabon, kung ano pa.
So yan na siya guys, nakaporma na. Yun yung design niya. Sasalpak natin doon sa CR mamaya. Kaya ko siya nilagyan dito, kasi dito ko ipapako. Sa dingding. Kahit isang pako lang. Okay na, kita ka. Yun yung ginagawa ko. Pati ito? Yes. Ako mo i-play. Ayos mo muna. Di pa nga gumagawa. Good. So, lagyan natin guys ng pulley top. Yung part na dito. Ito. Kasi may pinga siya eh. Taon na po. Kita ba itong inahalo ko? Ate, yan 10 yung black, 21 lot 26. 21-20 para ako. Bakit ito? Kabila? Why? Oo. Sino ito? Dito po ba? Yes. Mabilis tumigas to guys. Mabilis tumigas. Yan ang pahit mo agad. Kasi pag tumigas, yan, tigas agad oh. Ayan, matigas na agad. So, lilihain na lang natin to. Ayan. Oh, shit. Oh. Hindi ko alam. I don't know. Ayan. Ay, mga kabags, nandito na. Yung mayawat ni kabags na ipapako na natin. Pako natin siya dito. Para, yan. Para mahaba. Tama ba dito? Yan. Spark. Spark there. Sige natin. Oh, diba? Very good. So yun guys, tapos na. Ilagay na ng shampoo.
Kagaya ka pa na. Di ba? Okay na. Last. So yan na guys yung natapos nating ginawa, no? Kumpleto na siya. So, may iba-ibang klase ng alcohol. May etil alcohol na San Miguel, parang gin to So ito kahapon lang to dumating. Galing po ng Romblon to mga alcohol na to guys. So maraming salamat kay Manang Mimi sa walang samang pagbigay ayuda. Salamat. Ingat kayo dyan. So yan nakikita nyo guys kung ba't may tubo dito. So galing yan doon sa taas kasi nagpalagay ako ng minahan ng ginto doon sa second floor. So dito yung bagsak ng ginto. Kaya mayroon kayong nakikitang tubo dyan. Ito yung panglinis ni Tetrorite. Hindi na nagagamit to. Umakyat muna. Hanggang dito na lang guys yung video ko. Salamat sa inyong panonood at sa mga bagong kaibigan ko dyan. Yung mga bagong diligitan ko. So maraming salamat sa inyo. Huwag niyong kalimutan mag-subscribe, mag-like. At pakipindot na rin yung notification bell para lagi kang updated sa aking palabas. Kaya matagal ako mag-upload ng video. So hanggang dito na lang guys. Ingat kayo palagi. God bless you everyone. Bye-bye.